today, mga ka-sports natin dyan. Cherry Tigo, handang-handa nang sumabak sa PBL All-Filipino Conference 2024 at nakumpleto na nga nila ang kanilang full lineups. Marami man mga ka-sports natin dyan pinagdaanan ng mga nakaraan conference ang Cherry Tigo, pero maganda pa rin ang naging tapos ng kanilang standing sa 2023, kung saan naman pasok pa rin sila sa top 4 sa pangungunangaya ni Maylin Paat at ng Lowry Sister. Gayunpaman, hindi man sila nakapag-podium finish, kung kaya talagang nagsumikap sila na mag-recruit nga ng bagong mga players at makakatulong ng husto sa kuponan nga ng Cherry Tigo. Lalo higit malakas naman talaga ang mga players dito at may Aya Laure na tagabuhat nga ng team, at ngayon nga ay nadagdagan na nga sila ng mga dagdag na pwersa galing nga sa F2 Logistics, kung kaya maganda talaga ang magiging laban pagdating nga sa PBL All-Filipino Conference 2024. Atin nang sisilipin at kikilalanin ang mga players nga na mga malalakas at masasabi talaga natin na magsha-shine rin dito sa Cherry Tigo. Kaya panoorin nyo ang ating vlog hanggang sa dulo, dahil narito na nga ang kanilang first 6 ng Cherry Tigo sa PBL 2024. Bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel at syempre, i-click nyo na rin ang ating notification bell para lagi kayong ma-update kapag may issue tayo sa volleyball. Drop it! At bago natin puntahan ang pinaka-update natin sa Cherry Tigo lineups, atin munang isa-shoutout ang mga nag-comment nga sa atin. Sabi nga ni Lydia Manuel, subscribe na po kita, pa-shoutout po. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe. Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na kayo. At syempre, sa next natin na update, isa-shoutout ko kayo kung sino ang nais nyong ipa-shoutout. At narito pa ang isang masugid natin manunood na gusto rin magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Roy57. Sabi niya nga, pa-shoutout naman boss niya. Mega-mega loud shoutout sa inyo dyan na dalawa na gusto magpa-shoutout. Kayo ngayon ang bidan natin sa pa-shoutout. Kaya sa mga nais po dyan na ma-flash rin sa ating mga susunod na vlog, sa mga fans dyan ng volleyball na gustong magpa-shoutout, mag-comment na kayo sa baba. At sa next nga natin vlog ay mabilisan natin na ipa-flash nga ang inyong nais na ipabate. Yan mga ka-sports, atin ang ipagpatuloy nga ang usapin nga pagdating sa first 6 lineups sa 2024 ng Cherry Tigo, sapagkat mas pinalakas na nga sila at mas pinabangis. Narito ang mga makakatulong nga ng ating Maylin Pa at Jasmine Nabor at ng Lowry Sister. Unahin na natin dyan ang kanilang kasama sa first 6 lineups, ang napakagaling at napakalakas na si Maylin Paat. Hindi naman natin maitatanggi mga ka-sports natin dyan na ang pangalan nga ni Maylin Paat ay tumatak na rin sa larangan ng volleyball, lalo higit noon ay namayagpag nga ang kanyang karera matapos na maging import nga siya sa Nakhon Ratchasima at nakasungkit pa nga siya doon ng International Award. At ngayon naman mga ka-sports, hindi rin naman natin maitatanggi na medyo talaga humina na rin itong si Maylin Paat, sapagkat galing nga siya sa injury. Pero ngayon, paparating na PBL 2024, narito ay muli na naman susubukin si Maylin Paat sa kanyang mga makakasagupaan na malalakas na team. Pero good news to para naman sa Cherry Tigo, sapagkat bumalik na nga ang angking kagalingan ni Maylin Paat at 100% na okay na ngayon ang kanyang kondisyon, at handang-handa na nga siya sumabak muli sa hampasan. Dumako pa tayo sa makakatulong ni Maylin Paat, walang iba kundi ang fresh na fresh na galing nga sa F2 Logistics na si Ara Galang. Ang outside spiker na si Ara Galang ay multi-awardee rin pagdating sa larangan ng volleyball, at sobrang dami niya nang napatunayan, kung kaya nga malaki ang may tutulong niya rin sa team nga ni Maylin Paat.
At dito ay titingnan natin kung makakapag-volume finish ba muli ang nasabi nating Cherry Tido, sapagkat matagal-tagal na nga sila nagkaroon ng kampiyon. Nagkaroon sila ng huling gold medal nang narito pa nga si Jaja Santiago, at simula noon ay never na nga silang nakatikim pa ng medalya pagdating nga dito sa PBL. Ngayon narito na si Ara Galang, ay titingnan natin kung talagang makakatulong ba ang mga galing sa F2 Logistics. Sa tingin ko naman ay mukhang makakapag-podium finish na sila, sapagkat malalakas naman sila eh, at madadagdagan sila ng powerful attacker na si Ara Galang. At narito pa ang kanilang makakasama rin sa first six. Walang iba kundi ang ating Jasmine Abor, ang very talented na setter, at si Buding Durendez na may award na rin ng Best Libero. Alam naman natin kung gaano kagaling ang dalawang ito, at very solid nga ang kanilang tandem. Alam naman natin mga ka-sports natin dyan na mas maganda ang pagsiset ni Jasmine Abor kung maganda nga ang first ball. At na kay Buding Durendez yan. At kapag maganda nga ang first ball ni Buding, sure tayo na maganda rin ang pagkakaset ni Jasmine Abor sa kanyang mga spikers. Kung kaya makakahataw nga dito ang kanilang mga kako-teammates. Kaya tabangan na lang natin ang tandem nga ni Buding Durendez at ni Jasmine Abor. Dumako naman tayo sa kanila pa sa isa sa mga makakasama, ang malakas pa na outside spikers. Walang iba kundi ang nag-iisang star players nila na si Ayal Lowry. Kung noon nakaraang conference ay si Ayal Lowry nga ang bumuhat sa kanilang team, mas maganda ngayon mga ka-sports, sapagkat narito nga marami na siyang mga makakatulong na galing nga sa F2, kung kaya nga mas makakahataw na ng gusto ngayon ang Cherry Tigo team. Lalo higit alam naman natin na itong si Ayal Lowry ay palaban talagang players. Mukhang talaga ang mga ka-sports natin dyan na magaganap na nga ang hula ng iba na nagsasabi na makakapag-podium finish na ang team nga ni Ayal Lowry, at dahil nga yan sa mga bago nilang mga makakasama at makakatulong. Malakas na talaga at solid na ang Cherry Tigo, sapagkat nga mukhang ito na talaga ang pinaka-perfect nila na lineups. Mga malalakas na talaga. Narito naman mga ka-sports ang nasabi natin makakatulong pa ni Ayal Lowry ng gusto. Walang iba kundi si Chang Abby Marnano, ang kanilang middle blocker. Nakilala talaga si Abby Marnano sa kanyang mga running attack at sa kanyang ngang pag-hair clip at pagsaswag. Magaling naman talaga si Chang Abby Marnano, at inilalabas niya nga ang kanyang nararamdaman kapag nakaka-score siya. Ang kanyang pagsiselebrate ay ang kanyang pagsaswag. Ito raw ang kanyang ginagawa para ma-boost nga ang kanyang mga kako-teammates at para magising. Well mga ka-sports, hihintayin natin muli ang nakakamiss na mga swag nga ni Chang Abby Marnano, dahil nga hindi lang si Chang Abby Marnano ngayon ang maswag, sapagkat nga narito pa ang kanyang makakatuwang na isa rin swagger dito nga sa Cherry Tigo. Walang iba kundi ang nag-iisang napakaganda rin katulad ni Chang Abby Marnano na si Pongay Gaston. Isa nga si Gaston sa mga kinabibisita noon ng mga netizen, sapagkat nga sa kanya nga ang pag-shake swag na kumbaga para siyang nakukuryente. Sa ngayon mga ka-sports ay mas lalo kayong mabubisit, sapagkat narito na nga ang dalawang natin na swagger. Si Abby Marnano ay magkakasama niya nga bilang middle blocker ang ating napakaganda na si Pongay Gaston. Pero huwag kayong mabisit, sapagkat ito ay kanilang pamamaraan lamang sa kanilang mga pagsiselebrate. Ganito sila magselebrate talaga. Napapaswag lang sila para maboost pa sila ng gusto. So yan na nga mga ka-sports, dahil nakilala na ninyo ang ating mga magagaling na first six lineups ng Cherry Tigo. Sa tingin nyo, makakapag-podium finish ba sila? Kung sa tingin nyo ay makakapag-podium finish sila sa paparating na PBL All-Filipino Conference, comment naman kayo sa baba. At syempre, para hindi kayo mahuli sa lahat ng mga kaganapan natin pagdating sa larangan sa volleyball, mag-subscribe na kayo. Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.